Pahinga muna sa bukid ang mga alagang kambing dahil ang mga ito bumida sa pinakamekmek sa probinsya ng La Union na bahagi pa rin ng pinagdiriwang na 176 La Union founding anniversary. Iba't ibang costume ang kanilang suot. Ang kanilang kisig, ganda at pagiging healthy, idinaan din sa pagrampa kasama ang kadika nilang goat racer. May nagsuot ng pula at asul na kulay ng probinsya. All proud dinabal naman ay pinasuot sa ilang kalahok. Simbolo rin ito ng indigenous people sa probinsya. May naka-all black din. Here Comes the Bride naman ang kasuotan ng ilan. Cowboy-inspired naman ang pambato ng bayan ng Nagilian na hinirang nawagi bilang most amazing mekmek. Mekmek na karaniwang bansag ng mga Ilocano sa kambing. Bukod sa pagpapakita ng mga malulusog na alagang kambing sa probinsya, pinakalayunin din na aktibidad na mas ipakilala at isulong ang goat industry bilang kabuhayan ng mga lokal at ang karne mula rito ay unti-unti na ring maipakilala sa merkado. Tamang pag-aalaga ng kambing ang payo ni Brian sa mga nais ding mag-alaga nito. Parehas na wagi ang kanyang dalawang bower, ang mag-inang pinangalanan niyang Jopay at Gutay. Super overwhelmed po ma'am. Kasi first time din lang naman po namin sumali sa ganitong competition ma'am. Tapos talagang nakaka-overwhelm lang po tapos tayo ang napanalo. Only yung pagkain nila, tapos pinaliguan natin sila. Tapos vitamina, tamang vitamina para gumanda ang balahibo nila at lumakas ang pangangatawan. Tapos yun lang po, kuko tapos konting hairbrush. Noong November 2024 lang umano siya nagumpisa sa goat racing. Ang kanyang mga alagang bower tumitimbang ng mahigit 50 kilos. Joan Punsoy, Balitang, Solid North.